Para pang Nuevo, Lanta Nuevo. Sa para pang Pitsaraw. Pag sa isinta ginakaw ya. Oh, waluhan. Dagko kayong gawya. Dito na ikarga sa elf. Kahoy. Waluhan nila. Nasa ubos ng kahoy. Namin diri sa Santa Ines nga tulay na karga. Oh. Dito nila naihatod sa atong dito, sumpot sa truck. Oh. Tulong ka tractor na pilang help. Ay piler ito dua. Ang Nuevo na siya nga karga. Hindi kuha. Ayun, nagana na subos. Shout out. Hamo kagigutom na ka? Naun ng piler sa palpo. Gutom na sila. Ngaon na sila dito. Only one! Master! Cutter! Huwag may labot! Ay, lukasaw! Huli mo to! Oh, huli mo! Una nilang karga ang pang Nuevo. Dagko. Oh. Lukat nila na. Matag 60 gina. 60. Sekarang 60-50. Puros na mga pinilian. May katao nagkarga. Ang uban o, panggutom. Ito. Ngaon kay panggutom na. Bulan tulo raw. Tulo duha o. Isa duha. 40 kapin. Ganon ra ganon. Kami sa barangay Santa Ines. 40 duha ray nagpasaan. Duha ray nagpasaan guys, 40 guys, ganon ra. Subidahon na siya, subidahon. Kamang toy. Kamang kaliw ka no.
ipatan. Yung taon na ipatan.